what's up? It's me again, Wala, yung pinalitan niya. It really hurts ang magmahal. Our video for today is gagawa tayo ng bagong video at ang video na gagawin natin ay i-video ko yung sarili ko. Hindi naman pwede na i-video ko yung sarili mo dahil ganito. So dito na lang ako dadaan kasi may mga tao. So guys, ito nga pala yung kotse ko. Kotse ko yan. Yung binigay sa akin ng afam ko kasi nagustuhan niya yung katawan ko. So guys, hindi na ako mapaligoy pa dahil pupunta na ako sa bahay ng kaklase ko para doon kami mag-shoot ng TikTok dance namin. So guys, abangan nyo yung TikTok ko dahil feeling ko ako na naman ang susunod na masisikat sa TikTok. Feeling me Mia ka girl. Pakainit talaga, no? Basta ako yung kasama mo. Unang araw. Okay guys, nakasexy. Baka, oh my gosh. Baka tuloy makagat ako mo. Hi guys, so naglalakad pa rin ako, napakainit talaga ng panahon ngayon. Ewan ko kung anong lang sa earth. Simula na pinanganak ako, mainit na. Dahil ako nagpapainit sa mundo. Dahil ako lang yung pinakamasarap at pinakamaganda. At wala nang iba, kundi ako lang. Dito na ako ngayon sa ilalim ng mga puno, sa ilalim ng pagmamahal ko sa'yo. Anong magagawa? Laging natutulala. So guys, nagita kami dako nga talong. Kanang dako ha, kanang lain magagagmay kay kanang taga-diri lang. Bullshit man na. So guys, may dako nga talong diri. Ay, parang nagagmay ni. Oy, shit. Masami. Kay ko ang good guys, mas lami maguyod tong German size. Kaya para matagamgit ka ba? May dagko ano eh. Oh, nang bali na ba? Patay na. Ara dali. Gait na do kayo. Gait na, violet. Lila. Lila sari. So guys, nandito na. Kamandagan. Diraod ako tambok. Man ka na. So guys, naamin na yun. Tanamig mga dagko nga talong. Guys, nakakuha na kami ng ulam namin and then tapos na kami kumain. And then gabi na ngayon, as per now is 6 PM na and then matutulog na ako kasi napapagod ako ngayon sa araw na to. Thank you for watching my vlogs and stay tuned to my channel at para lagi kang updated, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking ina-upload na bagong video. Thank you for watching.